Hello guys! Kung bago ko pa lang sa channel ko, please subscribe also, ha? Okay, may binigay kasi sa akin dito na mga lamang loob. Alam mo naman, yung mga S, hindi yan kumakain ng So, ang binigay, ito. Bituka. Yan. Bituka. Tapos, lungs. Oh, yan, lungs. Lungs yan, oh. And then, syempre, hindi mawawala, intestine. Yan. Tsaka, ewan ko, ito taba to eh. Yan, no? Laking taba. Taba. Pero hindi ko ilalagay yan kasi bawal. So, intestine yan. Pakukulang ko na ngayon. Tsaka ito. Oh. Paa ng kambing. Actually, sinunog na yan kaya ganyan kaitim. Okay? So, ito pa. Yan, yan. Diba? Nakangiti. Ulo yan. Ulo ng kambing yan. Oh. Kaya lang siya maitim kasi sa torch. Yan. Pero pag linisan mo yan, lalabas yung niyan. Yan. Yan. Sunog na kasi yung niya. So, ilulutuin na naman. Di ba? Grasya din to. Kaya salamat dun sa nagbigay. Ayan, o. Di ba? Nakangiti. Okay. So, lilinisan ko siya muna bago ko siya pakuluan para at least matanggal yung amoy kasi ang tapang ng amoy. Wala naman yung amoy na yan basta okay lang pagluluto mo. Kaya okay, linisan ko muna to guys. Ang damihan to para hindi mangamoy. Guys, napakuluan to sa tanglad, ganun. Tapos orange, luya.
Ito na lang yung ano, yung intestine. Ito lang siya. Maliit lang. Lumiit. Tapos nakahulog.
brown line ng konti yung bawang. Paminta. Yan, sili. Kasi ito kasi maasim. Maasim itong orange na to. So, lagyan mo ng konti. Okay.